Hello guys, kamusta ulit kayo? Ngayon, ako nga pala si Ricky once again. Ngayon ay mag-unbox tayo ng isang accessories ng DJI Osmo Pocket. At ito ay yung Osmo Pocket Extension Rod. No? Maganda tong rod na to dahil dun mismo sa, parang siyang selfie stick. Nandun lahat ng control dun sa Osmo. Halika, unbox natin. Kasama ko nga pala si Optimus Prime. Ano masasabi mo, Optimus? Knowledge is the pathway to victory. Correct. Okay. Buksan na natin. Meron siyang mga documentation, guide sa box. Wala na guys. Balik natin. Eto na siya. Wow. May bigat siya guys ha. Pero okay lang. Kasi kung magaan naman, plastic na plastic yun. Ito feels like premium talaga. By the way, nabili ko nga pala ito sa halagang 4,600 sa DJI store. Okay. Ayan siya. Ayan yung mga controls na makikita nyo rin sa Osmo Pocket. Nandito na. Andiyan yung record button, on, off, shift, front face, and then ito yung kung FPV mode ba siya or shift tilt. Ayan, basta ganun na. Hanapin nyo na lang, maraming nagre-review niyan sa YouTube. Okay. Subukan nga natin. Tatanggalin natin itong connector. At itong connector nga pala, pakaingatan nyo ha. Kasi pag nawala to, ang hirap maghanap ng replacement. Yes. That's true. Wala kayong mabibili pa sa ngayon. Kaya dito, meron siyang holder. No? Kapag tinanggal niyo itong connector, meron siyang holder na yun. No? I-insert nyo lang siyang gano'n. Oops! Diba? Meron siyang holder doon. Magaling, magaling. Then, ilalagay natin to. Kung makikita nyo, meron uling parang yan, connector doon. Doon natin siya ilalagay yung Osmo Pocket. Kung saan natin tinanggal yung connector kanina. Yan siya guys. Na-extend siya. Medyo mahaba din guys, oh. Good job, DJI. Subukan natin yung control. I-on natin. Mali. Dito pala. Ooh.
di ba? Kita niyo yun? Diba? So, ayan siya guys. Andito na yung mga control niya sa handle. Ayan, ito yung shift, no? Kung saan yung gusto. Ayan, parang joystick niya, oh. Diba? Yun. Diba? So, mag-record tayo. Yan, recording na siya. Then, shift natin. Clip natin pala. Clip. Hindi shift. Yan, kita na ako. No? And guys, ito ang DJI extension rod. Now, kung gusto nyo maglagay ng cellphone dito, ito ang aking cellphone, ang P30 Pro. Open nyo lang ang DJI Mimo app. Slide nyo siya. Inaayos ko lang yung hindi tatama sa mga buttons. Okay? Connect natin siya sa Osmo Pocket. Wait. Hindi nga pala. Kailangan ba palang natin ng connector kapag Osmo Pocket, no? Bluetooth connector. Ito siya. Bluetooth connector. Nabibili separately. Yan. Then, connect na yun. Osmo Pocket. Connect. Set. Okay. Diba? So, ayun na siya. Kita niyo ba ang mukha ko? So, ayan.